So let's all welcome. And syempre, congrats muna natin si EJ mga paps. Yan, diba? Budget meal lang. Budget meal lang ang baon mga paps. Huwag kayong kabahan. Budget meal lang po yan. So without further ado, let's go. So ayan na mga paps, ang budget meal na sinasabi namin. Yan diba? Ito yung pinaka-the best. Pinaka-gusto ko talaga sa lahat na magkakaroon din ako someday mga paps. Ang tinatawag na full tits. Full tats. Ano sa to? Full tats? Full tats, full tits. Full tits. Ba, pangit yung full tits mga paps. Huwag yung tits kasi bastos yun. Full tats pala, full tats. So full tats. So hopefully soon sana papalarin tayo na magkaroon din mga paps. Yan Akala ko papalarin magkaroon. Full tits. So ito ang fully titanium mga papi brad na iron. Yan Iron yan. With matching carbon lodi. Yan So ayan, nakita nyo na yung clip mga paps. And last, ang gamit nila is MTB din na flat seat mga paps. And then sa tangke, hindi pa nakahanap ng MTB gas tank si EJ mga paps. So abangan nyo yan sa susunod. Siyempre pag okay na ang lahat mga paps, isasabak to ulit sa show. Makikita nyo ito sa personal mga papi brad. Kung hindi tayo makakahanap ng gas tank, siyempre, papagawa tayo sa Thailand. Yun. So, rekta Thailand na yan mga papi brad. So, paps, walay sound check, Ay, siyempre na. Yan. So, I know, gusto nyo marinig ang budget meal na iron pipe with carbon lodi. So, ipaparinig natin yan sa inyo mga paps. Ang budget meal na build ni EJ mga papi brad. So, let's go. Yun. Budget meal. Ayos. Astig na astig mga paps. So, soon, butangan naman ni Grapit. Kuhon, magbuhat ng video. Oh, yun. So, gagawa tayo ng video. Invite ko paps ha, kung magkuha na. So, soon, ipapakita namin sa inyo mga paps yung pag-install ng rapid backfire na naka ganyan na black mga paps. Ito na yung baon, Yan. So naka-prepare na yan mga paps. Soon ikakabit dito sa Raider 125. So magkakaroon ito ng rapid backfire katulad nung kay El Demonyo mga papi brad. So abang-abang. So last na paps, last. Oh, last. So ayan, napakasulit. So carbon lodi, carbon. Lupet. Wala akong masabi. Full tits. Full tats. Anong full tits yan? So, full tats lang ang baon mga papi brad. So, astig. So, ayan mga paps. Before natin tatapusin yung vlog, nais ko munang i-announce sa inyo na it's a prank! It's a prank! ito yung binuo ko. So ito po yung binuo ni EJ mga papi brad. Ito yung motor niya. Daily budol. Yan, daily budol mga papi. Budget meal. Diba? So ito yung sinabi ko sa inyo na budget meal mga papi brad. So ito yung motor talaga ni EJ. Yung black na ipinakita namin doon sa last video. So ito na yun siya. Kasali yung yan. So ito siya mga paps. So napakalupit. And soon, siyempre gusto rin ni EJ na gawin tong Raider 125. Di ba paps no? Meron tayong bibili na Raider 125. Bibilin pala. So kini, daily. Wato na to Gen 1. Gen 1. Kasi Gen 1 yung chassis. So para maging legit na Gen 1, build natin Gen 1 na lang. So Gen 1 na lang mga paps. So soon abangan nyo rin kasi meron siyang bibili na Raider 125 talaga mga paps. Yan diba? Budget meal lang ang baon. Budget meal lang mga papi brad. So ang owner talaga ng motor na to, itong Raider 125 is si Christian mga paps. Christian Boliser, shout out sa iyo tol. Yon. Yung may-ari ng Moto Goods. Yan Moto Goods. Yan.
So, shoutout sa Team Moto Goods and syempre sa owner, si Christian mga paps. So, sa kanya po itong motor na to. So, mamaya bibisitahin natin yung shop niya para makita nyo rin mga paps. Ako lang bumuo nito mga paps. Yan. Syempre, build by EJ mga papi brad. So, Siyempre, shoutout din sa tropa DDMG, kay Mark. yes. Tapos kay Makoy, Team Pawala. Shoutout. So, shoutout Sa sa... tulong nila, kung di dahil sa tulong nila, hindi ko din nabuo to. Yun. So, yan mga paps, shoutout sa kanilang lahat. Syempre, ito na. Ito na yung mga pinaghirapan nila at idea ni EJ. Ito yung binild nila mga paps. Sobrang lupit. Yan. So, marami pa kayong aabangan. Meron pa silang inaantay na caliper. Diba? Ano yun ang caliper, paps? Formula. Yun. So, abangan nyo yun. And then, Formula din. magpapalit din, no? Formula din. So, abangan nyo yun mga paps. Marami pa kayong abangan sa motor na to. And mamaya, pupunta tayo doon sa shop nila Christian sa Moto Goods. Ipapakita natin ipapakita namin sa inyo yung isang motor niya pa, yung Gen 1 na Raider mga papi brad. Diba? Goods. So ayan mga paps, before kami pupunta doon kina Christian sa Moto Goods. Ito nga pala yung sa last vlog ko na yung XRM. Ay, RS pa to paps, no? No, RS. Oh, yung RS na sinabi ko sa inyo na nakachapa mga paps. Yan, no? So ginawa ng pang trail ni EJ. So ito na siya ngayon. Diyan, ilang malakas. Oh, yan pa rin yung GRP mga papi brad. So naka-clutch na siya ngayon. Yan, oh. Yan. So ito pa rin yung chapa, oh. Yung sinasabi kong only hardcore nose. So meron pa na-comment doon, nakakairita daw. Kasi parating only hardcore nose. Ayan, ulit-ulitin ko, only hardcore nose. Only hardcore nose. Paulit. Sound check natin. Oh, sound check. So ito na yung RS niya mga paps, ginawang trail. Yan. So may nagtanong din, anong specs daw paps? Specs. Patay tani. Patay na. Visto. Ito na. 5.6. 5.6. 5.6. Big valves. Plus 2 pin. So yun lang mga paps. So yun lang. Sa mga nagtatanong, yung RS dati, ito na siya ngayon. So at least nalaman nyo na mga paps. Ano? Siyempre, So, hindi nawala yung GRP. ang JRP, andito pa rin. Ginagamit niya pang trail yan. Partida. Slotted. Ang carb, 28 na gigit. 28 kihin mga paps. So GRP lang ang malakas. Ginagamit niya pang trail, 'di ba? Ganon kalakas ang GRP mga papi brad. So let's go. Papunta na kami doon sa shop nila Christian sa Moto Goods and isasauli na namin tong Raider 125. Yan, no? Sobrang lupit mga papi brad. So makikita pa natin doon yung isang Raider mga paps. So let's go. So what's up mga paps? So andito na kami ngayon sa Moto Goods. Yan, no? So yun yung shop nila. Yan. So papasok tayo dyan mamaya mga paps. And kinukuha lang ni EJ yung Gen 1 na Raider. Kasi sinauli na namin yung Raider 125 mga paps. So ayan mga paps, oh. So syempre nilabas ni EJ. Kasi akala ko andun sa loob ng shop nila. So andito pala. So yung Raider 125 is nasa loob na mga paps. Bali ito na, yan. So ito yung shop ni Christian mga papi brad, oh. So Moto Goods. Yan. So highway lang din mga papi brad. So ang kanto niya is may traffic light dyan. Tapos ito, diretso lang. Una nga traffic light paps, no? Una na traffic light. So once dun ka galing sa may New City Hall of Coronadal mga paps, kung papasok ka dito sa city ng Marbel, first na traffic light, so pa left right. So pa left ka kaagad mga paps once papunta ka dito. So dito ka sa left. And ito diretso lang. So makikita mo yung Moto Goods. And then ang katabi niya is itong merong crispy per minute. Yan, yung may baboy. Yan. Moto Goods. Yan. So ito yung shop ni Christian. So papasok tayo diyan mamaya mga paps. So syempre, papakita ko muna sa inyo yung kanyang Gen 1 Raider
So ito yung sabi ko sa inyo mga paps. Yan oh. Another carbon Lodi, carbon. Carbon Lodi! So another carbon. So syempre Doraemon na caliper pa rin mga paps, and then quick release na switch hose, tapos DID rin, and then V-rubber na Satan. So same lang din doon sa Raider 125, pero ang kinaganda nito ngayon is syempre meron na siyang yung MSD booster, and then 6.8 na ni Paps, no? Oh, 6.8. So 6.8 na po ito mga Papi Brad. And then kung di nyo napapansin, ang kanyang ion pipe ngayon is super open na to mga Papi Brad. Tingnan nyo. Yan. So halos hindi ko na siya mahawakan ng maayos mga Paps, kasi sobrang laki. Super open na po ito. Yan o. Ito po yung bagong ion ngayon. Bale may apat na siya na rivets. Yung pinakauna is wala, dalawang rivets lang. Ito, bali pa-square na ang kanyang emblem. So ito yung bagong ion ngayon na logo. So napaka-astig. So MTB pa rin to mga Paps. Tapos ang tank, so seat cover. So napakasulit mga Papi. Same specs pa rin. Yes. Sa clutch o sa brake. So naka-Takigawa. Yan. So same lang doon sa Raider 125. And then siyempre, meron din kayong aabangan dito mga Paps. Diba? Paps, oh? Marami pang project si Christian. Iba talaga yung may-ari nito. Shoutout. Shoutout sa may-ari mga Paps. Kay Christian, sobrang galit sa pera yon mga Papi Brad. Kung makita nyo lang. So, nakikita nyo naman, oh. So, sa shop niya pa lang, kitang-kita na may galit sa pera. So, may marami siyang mga pyesa dyan. Titingnan natin mamaya. Ma-soundcheck na eh. Ay, napoy susi. Oh, wala yung susi, no? Napoy susi. So sayang mga Papi Brad, hindi natin siya pwedeng ma-soundcheck ngayon kasi walang susi. Nasa may-ari. Nasa may-ari. Dala. Pero okay lang. Next time na lang mga Papi Brad. Ang importante na ipakita ko sa inyo. Yan o. Super open mga Lodi. Yan o. Sobrang lupit. Napakalaki ng kanyang pipe. Grabe. Elbow pa lang. Tibang-tiba. Kutang-kuta ka na sa elbow pa lang mga Paps. Sulit. Tara, pasok tayo mga Paps. Yun. So let's go. So haharap na ako sa inyo sa camera ha, kasi nangungulit na kayo sa akin ba. Yan o. Ito yung loob ng kanyang shop mga Paps. Puro helmet yung makikita nyo. So ililipat mo natin yung camera kasi hindi ako yung accessories mga Paps. Ipapakita ko sa inyo ang accessories. Okay. So ayan mga Paps ha. Yan. So kung gusto nyo umorder ng mga pipe, nandito din kay Moto Goods, kay Christian. Meron pang Raider 150, Wave 125, 57, Sniper. May pang Sniper. Raider pa rin na Raider. open spec. Open spec. So marami. Sa Malaysian concept naman, meron tayong Brembo dito na caliper. Marami kayong mapagpilian dito mga Paps. So shoutout sa may-ari kay Christian. Siyempre, pwede nyo rin pwede rin kayong mag-order kay EJ kasi tropa lang yan sila mga Paps. Ano yan, JRP? Kung Meron naghanap tayong Black Series. Kung naghanap kayo ng GRP, yung parang uling, yan na, parang uling mga Paps. RS150 tapos Sniper. Yun. So meron din pala sa Sniper. Plus 2. Oh. Plus 2 to mga Papi Brad. Ito naman Raider. Yan. Raider. Pero standard size. Ito XRM to, XRM. Ano po di standard size din, no? So ayan mga Paps. Napakadami ng kanyang mga accessories dito. May mga chain pa. Yan. RCB mags. RCB. Mga fatty tires. Slim mags. Slim mags. Marami. Juice. Meron din. Yun. So sa mga nagbabalak ng Malaysian concept, marami dito mga Paps. Pero kung street bike, ito marami din. May mga Mio. Ito din meron tayong tire. Yung Dracula. May Dracula. Satanas. May Satanas. So may mga OEM hub sa Mio. Ito sa mga Wave. Ito yung pinakamalupit mga Paps. Napakaganda tignan. No? Grabe. Solid na solid. Ito pa. Titanium Lodi. Titanium Lodi. Ito. RCB Lodi. Mga hub ng MIUI 125. NMAX. Aerox. Meron din available. Yan. So marami kayong mapagpilian dito sa Moto Goods mga Paps. Kung ang bahay nyo malapit lang dito sa city, pwede nyo nang i-visit ang Moto Goods. So kung ang bahay nyo rin malapit doon sa kina EJ sa shop, puntahan nyo na rin mga Paps. Asa itong rim set diri Paps nga kuan? Wala na to. So ito yan mga Paps oh. Yan.
So, ang nag-convert, ikaw, Paps, no? Hindi, Ha? yung si Christian. Si Christian. So, si Christian ang may gawa nito mga Paps. Bali, ito yun siya, di ba? Oo. Ito siya mga Paps. Tingnan nyo, pinutol niya. Yan. So, nabilog. Sobrang liit. Nag-slim. Lighten na siya. Pinaslim pa. Kapang-kapa. Sana abot ang isip mo. Asa pa kayo niyan? Naka-lighten na. Ginawa pang slim hub, di ba? So, ito yung original niya na itsura. Tapos ngayon, ito no. Wala na. Before, after. Again, before, after. Yan. So, asa pa kayo mga Paps? So, puro science lang ang baon. So, may mga content dito mga Paps. Oh. Gecko, Beraber. Yan. Marami kayong mapagpilian dito. Sa akin, shoutout sa may-ari kay Christian sa Mutu Goods. Sniper. Sa mga Malaysian concept, King Drag. Meron din tayo mga kung gusto ninyo Mga racing. racing yan. Racing. Oh. Yan, Yan. 6.8 Raider FI, 6.8 Sniper 150, tapos 6.8 Raider Carb. Sa Gusto pangmalakasan- magpa-power. Sa pangmalakasan, pwede din to. Hala. Yawa pa dan. Grabe. 4 fingers, Lodi. 38mm lang, Lodi. Grabe. Power. Grabe no. Iwana eh. Di makaya. 38mm lang, Lodi. Grabe power. Sobrang astig. So marami kayong mapagpilian din dito sa Moto Goods mga Paps. Mga bolts, CNC. CNC bolts. Marami. Ano, may mga bolts. For faster transaction, PM me. Oh. Kung gusto nyo, yun na nga, kung gusto nyo mabilis ang transaction mga Paps, PM nyo lang si AJ. Again, nasa description box ang link ng kanyang Facebook account para mas madali nyo siyang makontak, okay? Yan. So may mga helmet din dito mga Paps. May mga GRP, MTB, so mga flat seat. So, goods. Again, kung gusto nyong umorder para sa mabilisang transaction, PM is the key kay EJ. Kasi ang mayari si Christian, sobrang busy noon mga Paps. So, ang shop niya andito lang. So, si EJ na bahala. Kayo. So, ayan mga Paps. So, sayang dala ni Christian yung susi para sa Gen 1 na Raider. So, syempre may pinuntahan din si Christian mga Papi Brad. Tayo tamang tambay-tambay lang tayo. So kasama din natin si EJ. So next time na lang ipaparinig namin sa inyo yung Gen 1, yung super open na 68mm mga Paps. Sobrang lakas nun. Mas malakas pa yun yung kanina doon sa Raider 125. So mas power yun, yung voltage. So ayan mga Paps, I think hanggang dito na yung vlog natin. So hopefully na nagustuhan niyo yung vlog. And then yun, again sa mga gustong umorder, order na ka kay EJ. Link at the description box ng mga Paps ang kanyang Facebook account para sa pinakamabilis ang transaction. Okay, hanggang dito na lang. Ride safe sa inyo lahat. Peace. Balik sulod. Guys, papasok muna siya kasi walang susi. Hey! Carbon Lodi. Super open Lodi oh. Lodi super open.